Beshi! So today ay isang very special day natin, Beshies. Like, today ay birthday ko. Yes, correct. Birthday ko ngayon, mga Beshies. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga susunod na uploads ko. And like mo na rin itong video na ito para pa-birthday mo na sa akin, mga Beshies. Ayan. Dahil nga birthday ko, mamaya magkakaroon kami ng konting salo-salo ng aking mga kapatid dito lang sa aming munting bahay. Kaya naisipan ko na decorate dito sa ating wall. Ayan. So, dahil gusto ko ng pink and green, bumili ako nito. Tara! Banderitas na pink and green. Ayan. So, usually, yung birthday ko, sa office ako nag-birthday, and yung mga ka-teammates ko na mababait at very thoughtful, nagde-decorate dun sa aking workstation. So, for now, gagawin ko to. By myself, ako lang mga Beshies, at wala rin akong kasama ngayon dito, wala pa yung mga kapatid ko. So, gagawa tayo ng konting decorations para naman sumaya-saya yung ating birthday celebration. So, lately kasi, for the past few weeks, medyo, meron tayong mga pinagdadaanan, medyo malungkot, may mga kailangan harapin sa ating mga buhay-buhay, kaya medyo nalungkot tayo. So, since the birthday ko ngayon, alisin or tabuyin natin yung mga negative vibes para naman maging masaya kahit pa paano ang ating birthday. Kaya naisipan kong maglagay ng konting decoration dito sa ating wall. Very, lang siya, plain white wall. Kaya nga itong pink and green para medyo maganda yung color, masayahin siya, vibrant. And then, bumili rin ako nitong balloon na Flamingo. Ayan. So, binili ko lang itong mga beshi sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. Kung gusto nyo rin bumili ng mga pang-decorations for your birthday, special occasion, at sa darating na Christmas and New Year. Ayan. And then, bumili rin tayo nitong pang-pump ng balloon para naman hindi na tayo mahirapan magpalobo ng ating balloon. Also, bumili rin ako nitong paper cups. Ayan, na Flamingo. And itong paper plates na Flamingo. So, it's isang seller ko lang siya nabili sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa baba para kung naghahanap kayo ng mga ganitong party needs na kakailanganin nyo. Ayan. Bumili rin pala ako mga beshi nitong candle to na bulaklak na bumubuka yata siya pag binuksan mo. So, sa Shopee, lalagay ko na rin lang din yung link sa baba. And also, this one, ito matagal ko na itong nabili, mga beshi. So, nakita ko lang sa mga gamit ko. So, ilalagay natin dito. Ayan. So, nakalimutan ko pala bumili ng happy birthday na paper cuts. O, yung para panglagay sana rito. Hindi ko alam kung makakagawa si Sisi. Mamaya, ilalagay na lang natin. So, tara, samahan niyo ako.